So guys, it's another day here in St. Petersburg, Florida. So ngayon guys ay umaga na. Magtatanghali na actually. So pupunta tayo ngayon guys sa downtown Petersburg. And tignan natin guys kung ano pa yung makikita natin doon. So tara na at lumarga na tayo. Ito guys pala yung sasakyan na nirentahan namin. So excited na ako guys because today is our last day. Actually, and tomorrow guys, sarado natin to. And tomorrow guys is uuwi na tayo. So sulitin natin guys yung natitirang araw natin dito sa St. Petersburg, Florida. So let's go guys! Guys, nandito na tayo sa downtown Petersburg. Ayan guys, so makikita nyo, mostly guys, ng mga tao dito walang suot na mask. Tinanggal ko lang saglit guys, pero magsusuot tayo. Mahirap na guys, kahit na may bakuna na tayo is, kailangan ano pa din tayo. Kailangan ano, mag-iingat pa din tayo guys. So ayan guys, nakasuot na ang ating face mask. And makikita nyo tong mga palm tree. Ayan guys. So ayan. And may mga stores dito na makikita nyo, na mga mini stores na pwede kayong bumili ng ano bang tinda nila dito. Mga fruits. Ayan, tignan natin. Ito, may tinda sila ng mga chocolate chips. Ito, mga drinks. T-shirt. There's some t-shirt here. Here, t-shirts as well. Yeah. Jewelry. Yeah. Ito guys, yung mga pwede nating mabilan dito. Oh, yung mga sombrero guys. Yung mga jewelries right there. Yeah. Let's see here. Look at this. Tiny. Look cute. Yeah. Yep. Portrait, huh? $18 for pace. I wonder how long it will take. I think we can do that, huh? You wanna do that? I'll pay for it. Huh? Yeah. So guys, magpapagawa kami nito. Ayan, so sabi ko sa asawa ako na magbabayad, so magpapagawa kami ng aming muka. Sabi ko dun sa lalaki guys, tangusan yung ilong ko kasi malaki ilong ko. So nagtatawa lang siya guys. So tapusin lang niya yung dalawang niya na couple and then sunod na kami ng asawa ko guys. So guys, ayan, ginagawa na po yung aming muka. Ayan po yung nagdo-drawing guys. Ay, itong kanya i-drawing ay itong muka. Ayan. Ready na guys? Aw, that is so cute. You like it? That's cute. Thank you. Yeah. Okay, time to pay. Hi guys! So, tapos na siyang mag-drawing. Ito na guys, ang result. Feeling ko hindi masyadong kamukha ng asawa ko yung drawing guys. Han! She is doing something. So, ito. Pero, nakuha niya ang aking buhok. Tapos, medyo tumangos ang aking ilong. At, ang laki ng dede ko, guys. Ayan, kasi sabi ko mag-mermaid na lang ako. So, ayun. Pero, okay naman din siya, guys, kahit papano. First time namin magpaganito. Ayan, ang napapala ng first time. So, okay na rin, guys. Bali, how much did he charge? $47 for this, guys. So, it's like 2,000, let's say 2,500, close to 2,500 guys. Itong ano na to. So, ipapa-frame na lang namin to guys pagdating namin syempre ng Illinois. So, ayun guys, libutin muna natin tong mga kung ano pa yung pwede nating makita dito sa pier guys. So, let's go! Guys, naglalakad-lakad naman na tayo dito sa pier. Tapos kung makikita nyo guys, dito sa side na to, makikita nyo puro yate. Ayan.
Sana meron din tayong yate guys. Kasi sobrang mahal ng yate. Ayan. Daming mayayamang tao, no? Alam niyo ba, pag mag-dock ka lang ng ganyan, sobrang mahal na. Ano pa kaya yung mag-own ka niyan, di ba? So, yan. So, lakad-lakad muna tayo dito, guys. Sobrang sarap ng simoy ng hangin. And, medyo disappointed talaga kami dun sa, sa drawing sa amin. Paano kasi merong nakasunod sa amin? Siguro, dinalian niya. Kasi para para hindi mawala yung iba niyang customer, right, hon? He did it so fast. Well, you weren't doing that. Yeah. Nag-react na lang ako guys na, ang ganda, ganon. Kasi nakakaya naman na sabihin na hindi naman namin kamukha. So yun. Yung nauna sa amin guys, ang ganda ng drawing niya. Kaya, kumbaga na-convince kami na, ay sige magpagawa din kami. Tapos nung kami na, kuha niya yung aking buhok. Buhok lang guys, ayun lang. So ayun, maglakad-lakad muna tayo guys and magpa-araw tayo ng maarawan naman tayo ng kaunti. Ayan. Guys, tignan nyo yun oh. Ang cool niya. Airplane. Oh. Ang ganda no guys. Wait han. Ayan. Tapos ito yung view guys. Yan. Diba ang ganda? Ang ganda dito guys. Hi! Kita nyo ba yun? Ayan, ang ganda no guys. Siyempre, hindi ko binasa guys kung ano yung history niya. Yung asawa ko guys, binasa niya. So, puntahan natin guys ang aking asawa. Ayun siya. Yun! So, ayan. Nagpicture na ako doon guys. Siyempre, hindi mawawala ang pagpicture-picture natin. Sobrang sarap ng simoy ng hangin dito guys. Para tayo nasa Manila Bay. Ayan. Sarap maglakad-lakad dito. Tapos tambay-tambay, ayan. It's pretty in here, huh? Tapos may mga nagkakayak doon, guys. Ayun sila, ayun. Ang ganda. Ang sarap ng simoy ng hangin. At upo tayo dito. Do you wanna sit right here? I think this is free. Ito guys, pwede ka umupo dito. So guys, ngayon ay kakain naman tayo dito sa restaurant. Dito guys. Punta tayo dyan. Kakain tayo guys. Kasi alas 12 na guys. So gutom na ang lola mo. Kain na tayo. Dito sa Dock Ford's Ram Bar and Grill. Yan guys. So let's get inside. So guys, so dito na kami. Nakaupo na kami. Ayan ang aking asawa. At pinili namin guys yung table outside. Kasi yung front nito guys ay makikita mo na sobrang ganda ng view. Makikita mo ang beach. Ayan guys, papakita ko sa inyo. So ayan ang view guys ng harap ng kakainan namin. Ayan ang aking asawa. At iyon ang ocean. So sobrang lapit niya lang guys. So ngayon maghihintay na lang kami ng aming pagkain. Yan. So guys, this is one of the appetizer which is fish fingers. So yan guys. Hintayin pa natin yung iba nating order guys. So guys, ito na ang aming food. I got chicken taco salad and he got, what is that ham? Fish sandwich with the fries. So guys, we are ready to eat. Take a bite of the sandwich. Guys, tapos na tayong kumain and ngayon guys, papunta naman tayo sa Sunken Garden. So of course, ang makikita natin doon ay mga
bulaklak. So, punta na tayo dun guys. Sobrang ganda ng panahon ngayon. Hindi siya ganong kainit. Saktong-sakto lang guys, and madaming tao sa labas na ini-enjoy yung weather. So, ayun guys, sulitin natin yung huling araw natin. Kaya kailangan marami tayong mapuntahang lugar today. So, I'll see you guys there in a bit. Nandito na tayo ngayon sa Sunken Gardens. Change outfit tayo guys, ayan. Kasi guys, ang dami ko ng picture na suot-suot ko yung damit ko kanina. So, nagpalit ako. May dala ako sa sasakyan guys. Girl Scout ang ate girl mo, ayan. So, pasok na tayo. Kung makikita nyo, merong gumamala dito. This is like a, kind of like a Filipino flowers, hon. And, ito, this one as well, hon. That one. So, let's go, guys. Pasok na tayo sa Sunken Gardens. So, makikita nyo, right there, Sunken Gardens. Pakita natin. Historic Sunken Gardens in Pittsburgh, Florida. So, yun, guys. Pasok na tayo, guys. So, we're gonna follow on. So, guys, nandito tayo ngayon sa gift shop. And, eto guys, makikita nyo ang lagi kong binibili ay magnet. So, meron dito guys ng mga butterfly. Ayan, so makikita nyo. So, magtitingin tayo guys ng mga magnet na pwede nating mailagay ulit sa ating lagayan ng mga magnet natin. Ayan. Bibili natin tong hairpin, tapos itong bracelet guys na nasa $11 siya. Tapos ito na, itong ano to guys, ang tawag dito, magnet, tapos magnet din. Yun yung nasa ilalim. Hirap. So, mag-check out tayo guys. Let's go! So guys, nandito na kami sa loob ng garden and suot-suot ko na guys yung binili kong clip. Ayan. And ito na yung binili kong bracelet. Ayan guys. So, pasukin na natin guys ang Sunken Garden. Let's go guys. So guys, nandito na tayo sa Sunken Garden. Guys, kung makikita nyo, puro mga puno right here. So, yan. So, sobrang ang lalaki ng mga puno, guys. Tapos, merong ito, nakulay green na ang tubig. Ayan. Lalaki. Lalaki ng mga puno, guys. Para mga diwata ng kagubatan. Ayan. Guys, ang cool dito kasi may makikita kayong mga isda guys. Iba-ibang kulay ng mga isda. Ayun. Yun sila guys. Makikita nyo. Tapos dito, ayun ang aking asawa nagpapahinga. Kasi dito guys, merong banana tree. Ayan, pero walang bungang banana. Ayan. Ang ganda dito guys. Sobrang sarap ng simoy ng hangin. And napaka-refreshing. Ayan, sobrang ganda guys. So guys, nandito pa rin tayo sa garden. And pagod ang asawa ko. Can you say? Next stop, Sarasota, Florida. What? So, are you tired, hon? So, guys, basically, puro mga plants ang makikita natin dito. At mga malalaking puno. So, yun lang, guys. Ang ating makikita. Ayan. So, kagaya makikita nyo, mga malalaking puno, malalaking mga dahon. Ayan. So, that's basically yung mga makikita natin dito. Ayan. Which is, nag-enjoy naman kami guys kasi, parang, ang sarap kasi ng simoy ng hangin dito. Tapos, mala nature ang datingan na yan. At, ayun guys, so, I think we're getting
Getting ready to go to Sarasota. Getting ready to go somewhere else. Sarasota. Okay, so I'll see you there, guys. Aalis na kami dito sa Sunken Garden. Hopefully, na-enjoy nyo tong vlog natin dito sa Sunken Garden. And I'll see you guys in a bit. So, guys, nandito na tayo sa Siesta Beach. Sa Siesta. Siesta. So, magpe-fiesta. So, pupunta lang tayo dun, guys. Hindi naman tayo maliligo. Titignan lang natin, guys, yung dagat. Yung ano lang tayo, maglakad-lakad lang tayo dun, guys. Okay? So, let's go, guys. Guys, nandito na tayo sa beach. Ayan, guys. So, sobrang dami ng tao. Hindi naman tayo maliligo, guys. Ayoko maligo. Mangingitim tayo, charot. Hindi. Dito lang tayo, guys. Lakad-lakad lang tayo. Ayan. Madaming tao, pero hindi naman yung super crowded, guys. Ayan. Dami mga ibon. Ayan. So, ito lang yung magandang gawin, guys. Maglakad-lakad. Nandun yung madaming tao sa pinakamalapit sa tubig. Pupunta tayo dun, guys. And sobrang puti ng buhangin. Kung makikita nyo, ayun, puti ng buhangin. Tapos tayo naka-sandals. Ayan. Let's see kung mag-take tayo ng picture, guys. Okay. It looks about like sugar, doesn't it? Or flour, practically. It's about the consistency more of a flour than sugar. It's so fine. That's pretty. I don't want to get close to them. Guys, ang ganda dito. Fresh air. Maghanap tayo ng ng guwapo at sexy. May mga sexy, guys. Makakita ang kanilang mga puwet. Yeah, girl there at the filling station with a maxi bikini. Did you see her? Yeah. No? I did maxi bikini. You didn't see her? No. So guys, hindi tayo maliligo. We're just gonna walk here. Yeah, so water at this beach isn't that deep. Sayang wala tayong dalang gamot panligo. You can take a swim in her. Mga naliligo. Mababaw lang siya, guys. Ayan, oh. Ayan. Those birds. Ang saya naman dito, guys. Ayan, tingnan niyo. So, guys, naghingalo na talaga yung camera ko, guys. Wala na, lowbat na talaga siya. So mag-phone vlog na lang tayo, guys. So tapos na tayo dito. And ngayon, guys, pupunta naman tayo dun sa area na pwede kang mamili ng mga ng mga souvenirs, ganun. Tapos tignan na rin namin, guys, kung merong bukas na restaurant. Kasi, guys, alas 5 na. 4:28 na, guys. Mag-aalas 5 na. So, kailangan na natin kumain. Alam nyo naman ng lola mo. Gutumin. So, tingnan natin, guys, kung merong mga bukas na restaurant doon. Panigurado meron naman. Abay, nakakain ko yung buko. So, ayun, guys. Let's go. Pagod na ang lola mo kakalakad. Pero, worth it naman, guys, kasi last day na namin. So, sinusulit namin, guys, yung huling araw namin kasi bukas uuwi na nga tayo, guys. So, punta na tayo dun, guys, sa restaurant. A few moments later. Guys, nandito na tayo. Magtingin muna tayo, guys, ng mga souvenirs. So, dito tayo pupunta sa parang mga souvenir shops. So, dito, guys. Ayan. Gusto ko na magtingin ng mga souvenirs. Parang ayoko dyan. Siguro dito sa kabilang side. Right here.
Saturday. So, dito tayo guys. Ayan, may mga jackets. Siesta Key Beach. So, ayan guys, pasok tayo dito. Ayan. Guys, dito na tayo sa Magnet area. So, ito guys, maganda siya. Oh. Siesta Key, Florida. Cute ng magnet na to guys. Bili sana ako ng ano guys, ng sweatshirt kaso ang mahal. Nasa $50 isa. Sobrang mahal niya guys. Yun. So, magnet na lang bilhin natin guys. Ito lang ang kaya ng budget natin. Tama. It's kind of cute this one too. And yeah. Cute. So guys, bilhin natin tong shirt na to kasi naka-sale siya. So, bali $12 na lang guys to. So, kukuha ko sa akin at sa asawa ko. So, yun na lang bilhin natin guys. Saka yung magnet kanina. Check out na tayo guys. So guys, tapos na tayo mamili. Ngayon guys, punta naman tayo dito sa isang factory, sabi, Sandal Factory. So dito tayo punta guys. Mga souvenirs din siya. So tignan natin kung mas mura ba ang tinda dito o mas mahal kaysa dun sa kabila. Let's go guys. So guys, may murang mga shirt dito na for $10 lang yung t-shirt. Sabi ko sa asawa ko, isoli namin yung binili namin kasi guys, $12 isa yun. So, ito guys, $4. Ano lang siya? 4 for $10. So, mamimili ako guys ng mga damit dito. Yan. Guys, ayan, nakakuha na ako ng 8. So, 4 sa akin at 4 sa aking asawa guys. Kasi, ano lang siya, 4 for $10 lang. So, sana tama yung presyo na nakalagay dun guys. So, mag-check out na tayo. Meron na tayo dito 8 na shirts na kinuha. Let's go guys and check out! Guys, nandito na kami sa restaurant and mag-order na lang kami guys. Sobrang haggard na ng lola mo. Tignan mo naman guys. Phone vlog lang tayo kaya ganyan ang ating itsura. Ayan, so sobrang pagod na guys. Maghintay na lang tayo ng ating orders. Here, so guys, here's my food. I got some shrimp, baked beans, and rice. And we get some fish, mixed vegetable, and what's it? Mashed potato. So guys, kain na kami. And pauwi na kami ngayon guys. Ayan, it's been a long day for us. So, pauwi na kami ng hotel and hopefully guys, na-enjoy nyo ang aming paggagala ngayong araw na to. Ayan, so hopefully guys, to see you again on my next vlog. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe on my YouTube channel. Click the notification below. And please do share if you like. And yun lang guys. Thank you guys for watching. Bye! Bye-bye. Bye-bye. Uwi na kami bukas guys. Hindi na ako magbo-vlog. So, uwi na kami bukas. Thank you guys. Bye-bye.